kailangan ng immediate attention. Kasi just recently, nung nag-earthquake, mayroong mga cracks. And the judges are calling for the investigation for the possible substandard of the project. Any instruction to the concerned government agencies? Well, ang pagkatindi ko po, meron structural engineer na nagre-review po at ina-assess yung building na yan. Secretary Singson is supervising the same. Yung, siyempre, hintayin natin yung resulta ng kanilang pagsusuri para malaman kung anong kakulang kilos na kailangan. Elena Pabiola, Radyo ng Bayan. Mr. President, excited na po yung mga Ilonggos to have the international flights dito po sa Iloilo Airport by end of 2012, sir. So, kung matuloy po ito at ano pong maitutulong po ninyo for na magawing international gateway po ang Iloilo Airport at sa sustainability na rin po ng pag-ooperate nito, sir? Lagi ko, pinakamaganda sasagot niya, Secretary natin ng Transportation and Communication, na kapwa niyo Ilonggo, para mapakita naman yung di-deliver natin. Yes, sir. Well, iniutos po ng Pangulo na talagang palaguin ang labas-pasok ng mga flights sa Iloilo International Airport. Ang kompleto na lahat ang airport na ito. Ang kulang na lang yung pagka-international. Ibig sabihin, rekta na flight mula sa labas. Kaya iniutos po ng Pangulo yung tinatawag na open skies, yung pocket open skies policy na magmula halimbawa sa Korea, sa Singapore, sa Bangkok, sa iba pang mga lugar, rekta na makaka-landing dito ang mga international flights sa Iloilo. At nagpapasalamat kami sa leadership ni Senator Drilon, sa aton mga kasimanwang mga Ilonggo nga nagabinuligay, nagtutulong-tulong para ma-promote natin yung Iloilo bilang destination. At itong conference, itong international conference na ito ay isang napakagandang hakbang para makilala ang Iloilo bilang international conference center. So, iniutos ng Pangulo, to summarize, iniutos ng Pangulo yung pocket open skies para itong mga flights na ito ay rekta na makarating sa Iloilo. Pwede follow up? Okay, sir. Pwede magdagdag muna na sagot, no? Yung ang average tourist natin kasi every year is 3 million. Nung January, it became 411,000 for the month of January. So if I'm not mistaken, we have reached at least 400,000 for the first quarter of this year. Bottom line, yung 3 million, kung magpatuloy 400,000 per month, between 4.8 million tourists to 5 million. So para an additional 2 million or about 1,100,000 from last year's figures. So kung kulang naman yung facilities natin, darating yung turista, wala mapunta, no, napakahirap puntahan yung dapat puntahan or yung gusto nilang puntahan, hindi mo magtutugma. We need to do, or we're hoping to do 10 million tourist arrivals by the time I step down in 2016. So be assured, no, yung Iloilo, which is the gateway also to, another gateway to Boracay amongst other places, no, will really be upgraded and improved. Sir, follow up ko lang po tungkol dyan, sir. Yung sustainability ng operation, sir, yung pinaka-issue kasi sa operation ng airport, sir. Kasi yung may mga ibang international airport na hindi na sustain, sir. Necessary infrastructure to, and Iloilo is the center of this particular region, no, amongst others. Di ba? Parang, this is a necessary facility and government will find a way to sustain its operations. Thank you, sir. Kahapon po, ipinag-utos ng Korte Suprema na ipalabas na yung kanilang mga SALN. So mukhang nagkakaroon na po ng reforms ngayon sa Korte Suprema. Tumataas po ba ang tsansa ni Justice Carpio na siyang magiging Chief Justice na susunod? Or posible pa rin po bang manggagaling sa labas or outsider yung susunod na punong mahistrado? Kung tama ang pag-aalala ko sa saligang batas, nakalagay lang po doon, may listahan na ibibigay sa ating Judicial and Bar Council, doon ako mamimili. At wala naman yata injunction there, no, that limits it to current members of the Supreme Court. So there is a very distinct possibility that justice can come from the outside or can come from within. We have just started, well, it would have been premature before Tuesday to start the process, no? So we did start the process formally start the process after Tuesday. We're looking and hopefully that the JVC will give us a list where we are very comfortable with. Pero ang sinasabi po ng legal experts, traditionally daw po talagang galing within the judiciary yung Chief Justice. Kung sakali pong from outside, ito po yung magiging una. Yung tradition is a good consideration, pero importante siguro yung efficiency of the institution in serving and addressing our people's needs. No? Huwag natin kalimutan na isa nga sa issue do sa trial ng impeachment,
yung SALN na napupunta sa lock filing cabinet. At marami po doon pinatuloy yung resolution na mula 1989 or thereabouts. So, tatanong ko lang para bang pinatuloy yung sistema at mas marapat ba dahil lang sa tradisyon na kunin mula doon sa hanay na mga nagpanatili ng sistema palagay natin ay salungat sa sinasabi ng saligang batas na kailangan mong ipakita sa publiko. Your reaction po dun sa SALN na pinalabas na po ng Korte Suprema? That's good, no? And that's exactly consistent with what the Constitution in Article 11, Section 17, if I'm not mistaken, no, dictates that starting from me and winding up with flag officers, no, should make their SALNs public. Thank you. Leo Palo, DZME. Leo. Yes, sir. Morning. Naalala ko pa, sir, na nakasama po dun sa campaign ninyo, 2010. Nangako kayo na you will sign a waiver para mag-open ng bank accounts. And your alay mismo, Senator Chis and Alan, may call si or... Alan is member of the Senate minority. Yeah. Sabihin natin, sir. So, parang may call or parang challenge na mag-sign din ng waiver yung cabinet officials and also you. So, kayo ba, sir, handa kayong... O kailan? Parang ganda Pwede pakinggan ng statement yan eh. Pero yung sabi ko nung kampanya, will sign as president. Pare-pareho kami pumirma ng SALN eh. Nakalagay doon sa baba, I authorize the ombudsman to view all of my accounts. Yeah? So, ano pa pipirmahan kung will sign? I have signed. So, para bang, Leo, ulitin natin ginawa ko na, gagawa ko ulit, drama na lang yun. Okay. So, SALN, dinala na rin, mula sa tanggapan namin, pagkaintindi ko, hinahatid sa ombudsman, matter of the public record. Tapos nakalagay na ulitin ko, on the form, before you affix your signature, there is a provision that says, pwedeng buksan ng ombudsman at any time. Ngayon, kung susunod na mamungkahe, kung pwede natin maglabas ng ad, ilagay natin lahat ng detalye na ating lahat account, tapos meron pag nilagay natin yun, sasabihin yung account number, ilagay mo na rin. Okay. Baka pareho naman tayo na dumadaan sa bangko. Pag nagwi-withdraw ka, mahigpit. Pag nagde-deposit, hindi kasi higpit. So araw-araw na ginawa ng Diyos ko, pag nilagay ko yung aking account number, may nag-deposito dyan, magpapaliwanag pa ako nung hindi ko alam pumasok. So sasarado ko yung account na yun para maprotekta ang sarili ko, magbubukas sa panibago, tatali na naman yung bagong numero, babalik na naman tayo sa sitwasyon na ilalagay ko sa baul sa bahay kung ano man ang area-area. So, sir, is it safe to say na parang yung waiver na sinasabi nyo na napirmahan dun sa SALN, lahat ng documents. Hindi ko sinasabi. Lahat ng documents. Punta ka sa ombudsman, nandun sa SALN, nakapirma. And I've been signing it consistently. I've been filing it, and I have, even without my intercession, alam mo naman, kinocover mo kami sa Kongreso, hindi naman ako pinakamayaman doon, hindi ako pinakamahirap, pero parati akong kasama sa listahan ng anong nangyari sa aking network. O dito lalo na sa presidente, tumatakbo ko, nandun rin. So dito ko lang, yung will sign, future tense. Ang paniwala ko noong April, na napirmahan ko na yung aking SALN, I have signed bago pa nagkaroon itong challenge ito. So, idugtong ko lang, sir. Sabi ni Senator Estrada, wag na lang daw, parang may call na wag na lang kasuhan si dating Chief Justice Corona. Sa inyo po, ano sa tingin niyo? Sa mga kaso pa na nalalabi? Pag nag-comment ako dyan, sasabihin na naman, pinipersonal ko siya, pinangungunahan ko yung investigating bodies, sino-shortcut ko yung proseso, ang daming patikos ko na naman tatanggapin. So, sa akin, alam mo naman ang pangako sa taong bayan, sa system natin ng judikatura o ng katarungan, kailangan may katiyakan. At sinabi ko na rin sa aking statement after. Yeah? Pag inosente ka, pumasok ka sa korte para tagakalooban mo, mapapawala-sala ka. Kung may kasalanan ka naman, ito na yung panahon para maghanda ka. Ngayon, pag sinabi natin na lang, di ba, paano yung may nagsabi sa akin isang araw noon medyo pakit something like forget about it. Or forget it about it yata pagkasabi pa niya. Parang in-English kalimutan na lang. So babalik tayo doon. No? Pag yung si Del sa Flores nagsabi, ako naparusahan. Mas maliit naman yata yung ginawa ko. Tama ba yung mas malaki? Kalimutan na lang. No? So ang ibig sabihin po niyan, di ba? Dapat may pare-pare tayong karapatan, dapat may pare-pare tayong pananagutan, o dapat rin patas at may piring ang mata ng Lady Justice. Sir, last na lang, where do we go from here? Matapos na itong problema na ito? Well, inaasahan natin na ang reklamo namin, meron tayong mga hukom na tila imbis na ipaliwanag ang batas, o interpret the law,
may umastang kami ang batas. So para ba kung anong gusto nila, yun ang masusunod. So dito sa nangyayari ito, pinakita na ng ating sistema ng demokrasya, meron tinatawag na checks and balances. Hindi ganon. Hinati yung kapangyarihan sa tatlong sangay, pwede tayo magbantay sa isa't isa para walang aabuso. So where do we go from here? We really expect a better run of justice in this country and more certainty. Hindi na magtaas naman kami ng sariling bangko, no? For once. Yung dumating kami 14% ang conviction rate. Nire-report ni Laila de Lima, nasa 25% na raw tayo na conviction rate in general. Pero doon sa mga may witness na nasa WPP, yung Witness Protection Program, over 90%. Tapos dito siguro ma-accelerate, no? Yung hindi yung may justice na para it depends. Pachamba-chamba. Dito maliwanag. Ito nakasaad sa batas. Ito alituntunin ng bawat isa. Ito, pag ganito ginawa mo, lumabag ka. Pag ito ginawa mo, sumunod ka. So, klaro yun for everybody regardless of status in life. So, yun ang hinihintay natin dito. Yung last step in the reform, ay mangyayari na, lahat ng huhulihin namin, wala tayong hudikatura magpapakulong, wala nangyari. Tuloy ang ligaya ng tiwali. So, yun ang inaasahan natin. Totoo yung sistema na hudikatura natin sa pangkalahatan, gaganda ang sitwasyon ng Pilipino. Thank you, sir. Okay, uling tanong. Joyce Pañares. Sir, maybe you know your marching orders to Ambassador Brady, and would you be discussing the China standoff in your bilateral meeting with President Obama in the U.S.? I think it will be a general, no? Pag-uusapan yung condition sa West Philippine Sea. I assume that when I visit the UK, Prime Minister David Cameron will also inquire as to the status. It is a body of water where quite a substantial amount of world trade has to pass through. So it's a matter of concern for everybody. If things will change, that will restrict the free flow of goods and services amongst this particular body of water. Yung marching orders to Ambassador Brady, she's been there. She knows who to talk to. No, she knows the system. She knows our concerns. So it will enhance the dialogue that previously had to be done through the charge. Sir, one more question. Sir, there's another witness dun sa Ampatuan massacre who was murdered. May orders po ba from the palace? Kasi parang nagkakasunod-sunod yung pagpatay sa mga testigo dun sa kaso po. Yung pagkakasunod-sunod, no, parang I'm not that familiar that there has been a pattern. I've been following up with them to finish arresting all of those who have warrants of arrest. Parang the last time I checked, there were still 100. No, yung binibigyan tayo ng updates ni Secretary of Justice Laila de Lima on the status of the case. And wala naman sinasabi sa atin parang urgent problem, except talaga yung process of going through the arraignment, going through, di ba? Ang dami nung kinasuhan is really taking so much time. So we're looking for ways and means to try and expedite the process, no? To lessen na rin the risks on witnesses. So she had just arrived yesterday from Geneva. May human rights performance evaluation na ginawa. So I'll give her 1 day to recover from her jet lag. Siguro naman by the time I leave on Monday, she will be giving me updates on this. Okay, thank you, Mr. President.